Hello guys and what's up? Welcome back dito sa video ko. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng cool outro gamit ang Kinemaster. Guys, kung bago ka lang dito sa channel ko, make sure na mag-subscribe ka at i-turn on mo ang notification bell para updated ka kung mag-upload ako ng mga bago kong video. Tara guys, subsan na natin. First, open na kayo ng inyong Kinemaster. Then punta lang tayo sa new project natin. Okay guys, punta kayo dito sa may media. Hanapin nyo yung, ilagay nyo yung gusto nyo yung background. Ito yung pipiliin kong background nyo guys. Hello Kitty. Guys, sakto lang siya ng mga 20. Testing ko lang siya. Then ilalagay lang natin yung ating ENDSCREEN template. Guys, so kaya pindutin nyo lang to, tapos full screen nyo. Yung full screen guys, ito na siya sa nadulo din. Then punta tayo sa may bending and piliin nyo itong screen. Next guys, punta lang kayo dito sa may layer. Ilagay natin yung spectrum sa may media. Ayan guys. Then punta lang kayo sa may chroma key. Label nyo lang siya. Tapos ito gawin kong black. Then titimplayin lang natin siya guys. Dapat yung may kikita sa screen nyo kulay puti. Ayan guys. Tapos sakto nyo na siya sa may bilog. Then play na natin guys. Next punta tayo sa may layer. Lagay na tayo ng text. Natin ng font. Tapos sa kulay naman guys. Yan, lagyan lang natin ng konting overall animation like floating. Guys. Next, lagay ulit tayo ng text. Previous video. Tala natin siya ng text guys. Then yung kulay. Then pwede nyo siya lagyan ng overall animation. Then lagyan naman tayo isa pang text ulit. Random videos. Overall animation, floating guys. Taas natin konti. Tapos adjust lang natin sa pinakadulo. Then next, hindi natin ilalagay yung ating subscribe. Okay guys, panoorin na natin siya. Meron isang nawala. Okay.
guys. Kung gusto niyo naman kung nakita niyo ito, meron tayong nakita ditong watermark. Tahan nyo lang to guys, tapos click nyo lang tong cropping, then ito na pataas para makancel siya. Ito nyo guys, wala na. So hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa pagtapos ng video ko. Guys, hanggang dito na lang yung tutorial natin. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan mo to guys, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na to. Mag-comment ka din sa baba kung may katanungan ka. Hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat. Peace out.